So nagpasundo na siya at alam ko na mahaba-habang hintayan na naman ito. Buti na lang napa-install ko na tong Manila Navi Android 9 inches 32 gig fully paid head unit ko. Nasaktuan ko pa yung palibreng Android Dashcam at Reverse cam nila. Ang ganda ng head unit na ito. Pwedeng mag-Waze, YouTube, Spotify, Netflix. Siyempre, set ko muna favorite artist ko sa Spotify. Quality yung sounds mga pre. Lakad na tayo. Di ko gaanong kabisado ang daan, kaya Waze muna tayo mga pre. At tamang kinig lang sa YouTube. Astig nito, dahil pwedeng split screen. Tumatawag na siya. At pwede rin pala sumagot ng call sa head unit na to via Bluetooth. Nandito na ako and as usual, yung nagpasundo wala pa. Kaya Netflix muna tayo. Kita nyo yan? Kahit saang angle malinaw manood. Ayan na si Master sa wakas. Matraffic pero safe kami kasi may palibreng dashcam. Marirecord mo pa. Pwede pang pang-proof. Salamat ulit sa palibreng dashcam and reverse cam sa EFF Garage. Diyan lang sa N. Domingo Street, San Juan City. Kita mo yan? Maliwanag ka nagpasundo, gabi ka na lumabas?